Hi guys, so welcome back ulit sa aking channel. Po channel, mabilis lang tong tutorial sa Adobe Lightroom na mobile app kung paano ini-enhance yung or kino-color grade yung mga underwater photos or free diving photos niyo. Mabilis lang to, saka basic lang to na tips or tutorial. Ang mga 10 minutes na video. So ito, lagay ko lang sa taas yung yung result nung ginagawa ko, and then nandito sa gilid, nandito yata on dito. Yung settings nung dito sa screen ng Adobe Lightroom na mobile app ng airplane. Okay. So ito yung picture ko, 'di ba? Meron ako mga photo bomber sa likod, and then medyo parang mag-green or masyadong ma-blue yung picture ko. So ayusin natin siya gamit ito. Adobe Lightroom. Mobile kasi yung ginagamit ko. Ang una kong ginagawa ay ina-adjust ko yung light dito sa light, and then dun sa curve. And then itong yung nasa lower left. Ito. Yung point nito nasa lower left corner, ina-adjust ko siya. Yan. Ina-adjust ko siya to the right para maradagan yung darkness ng photo, yung mga shadow mag-enhance pa lalo. Then itong nasa upper right, tinataas ko siya ng konti. Yan. Para lumiwanag yung picture. Para ma-enhance yung contrast ng picture natin. So kapag okay na kayo dyan, done. And then sa color, ito na yung para ma-adjust nyo yung kulay ng picture. Kasi nga, ito ang problema dito, masyado siyang ma-blue, ma-green. Kailangan lumabas yung white sand para maganda. Ang una kong ina-adjust dito yung temperature and tint. Kailangan medyo maging warm siya. And then yung tint, i-adjust nyo ng konti, i-increase nyo. So paano lilitaw yung sand, yung white sand? Okay, ganito lang siya. Doon kayo sa pumunta sa mix, ito yung may icon na may parang rainbow. And then 'di ba makikita niyo yung may may red, may orange, may green, may blue green, para may purple, may blue, may pink. Siyempre i-click niyo yung kung ano yung kulay na gusto niyo i-enhance. Kunwari katulad nito yung color blue green. Kailangan kasi yung itong blue green ando doon yung white sand eh. So kailangan maging white siya, 'di ba? So enhance increase niyo lang yung luminance. Diba? Nagiging white siya. And then, kailangan mapatay yung kulay na pagka blue-green niya. Kasi nga, diba, white siya. E di, i-decrease niyo saturation. O, diba, nagiging white sand, yes. And then, kayo nang bahala kung gusto niyo talagang mawala yung pagka blue. Pero since underwater to, so dapat nga blue, diba? Kasi kung green yung tubig, hindi ba parang medyo hindi magandang tingnan yun. So, ma-blue. Ayan. Tcharan! So, kung gusto nyo makita yung result talaga niya, pwede nyo namang i-tap yung picture para makita yung before, then after. Yan na siya. And then, since nakakulay red kasi diba ako pag nag-free dive, pwede kong i-adjust kung masyado ba siyang matingkad. Pwede ko itong i-adjust dito sa pag tinap nyo yung parang ito yung may apat na arrows na na icon. Dun sa hue, pwede nyong i-adjust kasi kung magiging madilaw ba siya or ma-pink. Pero ako okay na ako sa kulay na red. Then yung saturation, kung yung tingkad ng kulay, kung okay ba kayo. Kung gusto ko medyo bawasan yung pagkatingkad niya kasi masyadong papansin yung kulay pula. Yan. So, since white sand na siya, hindi na siya masyadong kulay blue or masyadong kulay green. Ang problema dito, yung mga tao sa likod. So, dito lang siya sa healing. So, sa healing, pwede nyo adjust yung size ng brush nyo. Ito yun, sa gilid. Ayan. Diba nag-a-adjust siya? Tapos, yung sharpness ng brush nyo, kung gusto nyo soft lang yung edges, and then, i-down nyo kung gusto nyo sharp na sharp. Pero ako gusto ko soft. Then, lakihan natin ng konti yung brush. And then, saka nyo, i-heal or i-tap yung mga tao sa likod. Automatic na tong si Lightroom kapag hini-heal niya yung background. Siya na yung naghahanap nung kung ano yung itatapal niya dun sa mga gusto niyong mabura na tao na photobomber. Kunwari itong nagdadive mo pang nasa ibabaw. Yan. I-ano nyo lang siya. Wait. Masyadong soft yung brush. Kailangan kasi yung hardness. Yan. Tap nyo lang siya. Tapos, di ba nag-automatic siya kung saan niya kinukuha yung i-clone niya?
doon sa picture nyo. I-adjust nyo lang din yun. So ito yung mga fins, kailangan mawala yan. Itong, ano ba yan? Parang may dumi. Itong, ano, babae na nasa background, kailangan mawala din siya. Ito yung tao na to, kailangan malinis. Itong shadow, yan. So, ganyan lang siya. Kung sa tingin nyo okay na yung mga healing na ginawa nyo, edi okay na. So, ayan, nawala na yung mga photo bomber sa likod. So, ang problema na lang dito sa picture, siguro, actually, okay na siya para sa akin. Kailangan na lang i-increase yung contrast. Pwede nyo i-increase na yung contrast. Yung highlights, pwede nyo ibaba o itaas. Pero para walang nangyayari. Shadow, ayan, pwede pa, okay na yan. White. Actually, okay na siya. So, pakita ko yung before. Ito yung before. O, diba? Kulay green yung picture, kulay green yung tubig, may photo bomber. And then, ito na yung result. So, yun. Sobrang ganda ng ano, Adobe Lightroom pang-edit ng mga, pang-color grade ng mga freediving photos. So, kung ako sa inyo, mag-install rin kayo. And then, actually, meron din ako mga ginawang preset, Adobe Lightroom preset na available. Ilalagay ko sa description yung link kung saan nyo pwedeng i-download. Sa tingin ko, useful naman siya kasi nagagamit ko siya minsan kapag tinatamad akong mag kakalikot-likot ng mga kulay dito. So, yun guys, yun lang ang ano, yun lang ang tutorial ko. Download na rin kayo. Then, gamitin nyo. Saya siyang gamitin. Yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you.